good morning mga kapadyak. Panibagong araw, panibagong pagsubok. Take two tayo atin nga, TikTok ating sa Balungaw yung ahon. So mga kasama ko ulit, Jerbs, Cyrus, and Karelasyon. Goten. Chill lang kami ngayon, tapos mamaya babaan namin dun sa Balungaw. At dagat trip yan agay. Wow, suso ng dalaga. Oops, mamaya ulit. Lapit na kami sa expressway. Wait. Nagigatan kami sa T-Flex papuntang Balungaw. Dito. Go! Shortcut ng konti dito sa T-Flex. Mamaya may unang hapon dito. Yung tatawid kami ng bundok Balungaw, Mount Balungaw, kilala sa suso ng dalaga. Ihirap mo yun. Ride lang kami guys. Kasi ibaba natin daw nila sa Balungaw. Seros, ang pagkatang kayo ni Manang Mon, Tirot Bike. GN Marquez, baka naman. Sponsor. Ate, baka naman ate. Lambingam lang, Joe. Awa, nang malambing. Jerbs, aja man saong. Ay, bundok Balungaw. So mamaya ulit guys, pero mamaya bibidyo natin yung unang ahon. Whoops! Wait! Yung bundok Balungaw to expressway checkpoint. Ay dito sa Pangasinan. Dito sa entrance. Ito naman yung way papuntang kabila. Papuntang Balungaw. Yun guys, yung Balungaw. Dito may ahon dito. First ahon, try natin i-video. Kahit medyo matarik.
guys. So medyo tirik din konti. O ahon konti. Try natin. Ayun, masyadong matirik guys. Ayun o. Masyadong matirik. Try natin akitin. Ibibidyo ko. Ayan. Try kong ibidyo. Ay, nalaglag yung ano ni Cyrus. Wow! Medyo trick guys, no? Pero kaya pa natin ngayon i-video. Pero mamaya baka hindi na. Yun. Kitang-kita nyo yung bundok Balongaw. Sa mga hindi alam ng mga Balongaw, mas kilala daw sa suso ng dalaga. Ayan, daming mga riders dito. Bale kung gusto nyo mag-ensayo ng ahon guys, dito lang sa Balongaw matatagpuan ang inyong kaligayahan. Dalap sa dalap. Tanawin. Ano pasangatan? Eh, mamaya ulit guys, wala nang pasangat. What's up mga idol? Nagbabalik ang inyong lingkod. Binanatan yung card. Oh, hindi binanatan ito yung card. Banat ito yung banat. Woohoo! Ha? Kasi ingat nag-shades. Panginoong red dito shades. Yako. Perfect. Panginoong ride. Banat sa ahon mga kaibigan. Naggulang. Reserva. Reserva? Roommate. Ito na nagbuugat na. Ayan. Namuno ngayon si Cyrus. Malakas kasi. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mga tol, Mare Rema, subscribe na kayo. Parang awon nyo na. Para makabili tayo ng action camera. Okay. Boy, Nay, i-shut up ni Manang Mon pagkagatangan na katiko. Baka naman ate. Nay, naka-mountain bike lang, naligpig sa zona ng road 5. Pagod na ako guys, mamaya na lang ulit. Ayan guys. Pag didiretsuhin yan, may besisa na yan. Yan, yung arko ng kuya po, may besisa. Ito namang left. Yan, mapunta na sa Balongaw yan. Sa likod, dadaan. Kasi mas maraming ahon dito guys. Mas masarap mag-ensayo. Yun o. Ahon na naman. Sa dulo, ahon na ahon. Pababa, ahon, pababa. King of the mountain ngayon. Ito ahon na to guys eh. Tapos nga doon, baba sa ahon na naman. Ay dito guys, kasi may mga ahon naman ako. Kasi mamaya baka hindi ko na makayang mag-video kasi pagod na. Silent muna ako. Tignan nyo na.
Ikaw? Sikaw. Di pa rin. Makakamyaw. I'm tired. I'm tired. Marigatan. Sagsagana ako. Salog na rin. Okay? Bye-bye. Sila kung paano sila aakyat guys. Lalo ka. Minsan Nay? Gaya, Nay? Nako! Na! Kaya tayo i-video. Panood? Video. Hindi ko po. Nakitaas yung ano ko. Wait ko. Parang ayoko na mag-video.
Ilang ahon pa lang yan guys. Pero susuko na yung ano ko. RD. Hindi na makaangat. Yan. Ito kagandahan sa likod. Meron din mga pababa, pasalog, downhill, kung ano man tawag nyo dito. Basta pababa. Hindi siya ahon. First time ko dito, hindi ko nakaya yung ganitong ano, pero ngayon easy lang. Easy pa kasi kaya ko pang mag video eh. Pero mamaya guys, baka hindi na. Nagulang ka tawa din ay nagulang. Pahuli-huli pero ayan na naman guys oh. Naggalas na yung compute nyo. And guys, may nagbibideo doon kasama namin. Kasi yun yung setup namin eh. May nauuna para mag-video. Whew! King of the mountain. Kita nyo naman guys. Take 2 ko na kasi ito eh, kaya medyo kaya pa. Pero nung una, siguro isa-isang padjak lang yung ginagawa ko. Apaw! Apaw! Tignan nyo na guys oh. Baka hindi ko kaya yan ha. Wait lang. Hindi ko i-video na ano. Yan. Kaya pa naman siguro to. Hindi ko nga lang hindi lang ako makatayo kasi yun nga, nagbibideo tayo. Tignan nyo naman. Ito masyadong malakas. Yan guys, ingat-ingat dito sa baba. Kasi pwede tayong sumemplang. Kaya mahalaga din yung preno guys. Dapat meron tayo laging preno. Ang hirap ng walang action camera na naka-install sa bike. Para sa inyo to guys. May nahuli guys. Kapoy. Kapoy. Kapoy yan. Mag-udi ka manahin. No, di lang game ni Greeng. Ngay mo guys, nagkape ako ng taon ngay. Kamaan na. Oh, mangkahan tanong tubig sam. Panday paving gate. Hoy, may source lang mahit. Malasen pare ti ka. Pare, nagnaam. Kita man naman na. Ay sauce. Nagnaam. Isangaw. Nakapahoy. Kaya na pare. Na pare. Hindi na na. Hindi pa guys. Nahuli na pare. Oh, ina na. Bimalas pare, bimalas. Bimalas ayun. Bimalas lang pare. May kadwape lang balis ka. Tinatag mo tumulong ka pare. Patag. Wow. How are you? Thank you. Nasapa kayo pare. Na? Nasapa kayo. Talaga mga pa. Talaga nalado kami. Talaga nalado kan. Kami lang pare. May tingnan mo eh. Ano po dot? Oo. 30 lang mapatalimit na yun tinga to. 30 lang. Oy. Shot on.
Naggulang nga tawa ito na, naggulang. So? Kita mo, munanak tao. Ngam si the King of the Mountain. San? Ngayon, nagadudaling guys. Nag-aabali nga tao. Tanay prong ubeng. Isa. Anak ti Tagayan mi ata. Feature Pro. Oops! Ay, nakanjik! Gravel bike nga nagag... Ay, tara kay. Na? Buwan ta sinasabing stop na. Kamay saya doon, di ba? So may sa jikok pare. Ginger. Kanji Ardik. Ang umataw. Ang umulay. Nagrigat, agka-krak-krak pa na. Sikas kinay, subi-sublay. Aji, kumanya, ikisti mo yung mo. Ha, nami ano ni kasikon. Talagang ako manin. Okay, pag timing dam lang. Itutuno man nain. Timing mo na. Hindi ko na lang maayo niya, like low, high na. Decide to swell. Naman tayo pa. Wait. Ayun. Habang kami nagpa-picture, pang thumbnail. Nay, nagngataon. Yan yung inaakit namin, guys. Bubudayang na. Oo. Kita nyo naman. Kita ba? Ayun o. Yan yung inakit namin kanina, papunta dito. Ito naman yung dam. Dam. Nay? Kalain mo yan. Saan sila nag-iinsayo, pero nakit din namin yan. Oh! Dam! Dam. Balonggaw Dam. Mini dam. Guys, may humabol! Bawol. Sa harapan dumaan. Mahinang nilalang. Mahina to. Mahina. Mahinang nilalang. Sabi namin ng mahina. Yes. Yes, line. Picture tayo. Yan guys. Yan. Nakapoy to sunan. Nakapoy yan. Baba na ulit kami guys. Pupunta Pupunta kami sa Garden. Santa Maria. Asinggan. Pinarilyo ko mo. Pinari. Sponsor naman, baka naman. Baka Ate Chien yan. Ate Chien, baka naman. Pa-sponsor kami ng road bike tsaka uniform. For sure, andun yung pangalan mo. Kahit upper ano lang, uniform. Hey, bundok 10 May, Kailocano. Numatarasan yung labit ibang baka. Ay! Team Kaskaray. Apay Kaskaray. Apay Kaskaray. Apay Kaskaray. Hey. Ayun, to. Diyan mo lang kamanin dyan. Oo. Mamaya na ulit guys kasi akit kami. Tignan nyo naman yung mga bundok ko. Baba, ayun mga kabadyag. Nakadalaw. Akit na kami sa matalik na daanan. Kakayanin. Lasbag! Gimaroin. Nakaduwa tayo. Lakas dito guys. Sa kanya muna yung trono na ano, King of the Mountain. Mag-ensayo ka, Kuya Ambot. Hinahamon mo siya. Sila. Hinaman ko kayong dalawa. Delikadon saan? King of the Mountain. Sarap sa pakiramdam. Nakakit. Take 2, walang ukod, walang drone. Pero nung una naman, hindi talaga ako nagukod. Pero yun nga lang, mabagal yung patakbo. Pero ngayon, kanina, awan ng Diyos. Kahit sira-sira yung ano ko. Wait lang guys.
Bilis. Yan, nakuha na sila. Pero habang tayo. Kayang-kaya yan, patak na eh. Pagpatag guys, di tayo mahuhuli. Mahina lang tayo sa ahon. Pero kapag patag, kaya naman. Ayun, basa. Madalas yung daanan. Pangit talaga ng ano ko, cambio ko. From Balongaw, pupunta kami ng Santa Maria, Asinggan. Asinggan niya? Asinggan. Ikot kami doon. Pang long ride lang kasi sinasamantala namin dahil makulimlim. Tsaka walang pasok. Holiday guys. Tsaka last na namin siguro to kasi paghahanda. To Panaus. Okay guys. Oh, may mga nakakasalubong tayo. Marami talaga nag-ensayo dito kasi maganda talaga dito sa lugar na to. Lalakas ka sa ahon, yung binti mo talagang masasanay. Kaya yung mga taga Pangasinan, halina kayo dito. 5, 4, 3, 2, 1, bye bye. Hanapan ng hinakbay namin, nagkalikaw-likaw na. Ayan yung kanin kami doon sa bundok na yun, sa bundok Balongaw na yun. Last pag na hang pa ako. Bridge ng Carmen Rosales. Yan guys, baka dito ko natapusin yung video na to kasi mamaya agulong ba kami. Bye bye, shutdown.